Stories of Love. Ano ang kwentong pag-ibig mo? In a relationship ka man o broken-hearted, ibahagi mo na yan. Sagot ka namin dyan. Makialam at makireact sa mga kwento ng Stories of Love. Kasama si Maravalle. Lunes hanggang Biyernes, alas 2 hanggang alas 3 ng hapon. Stories of Love. At magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat po ng nakatutok sa DWIZ. Saan man po kayong lupalop ng mundo naroroon. Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi, panibagong araw na naman. Panibagong kwentuhan ng storya, ang Stories of Love nga lamang. No? Hanggang alas 3 lamang po ito ng hapon. Samahan nyo na po ako, Maravalle lamang po. Ah. Tayo po ay napapanood via test broadcast sa digital free TV na ALU 23. Ayan. Bayan din tayo napapanood at napapakinggan sa Facebook page natin at YouTube channel na DWIZ882. Ayun na nga. So nasa ano tayo, Digital Free TV na ALIW 23. Meron pa tayo sa Sky Cable Channel 72 naman. TV Plus Channel 27 yan ha. At GMA for the Box Channel 32. Available rin po kami sa digital TV devices at TV receivers. Mangyari lamang na i-scan ang inyong digital TV sa channel boxes upang mapanood ang ALIW 23. Sa mga gusto pong makibahagi sa ating mga kwento, mga storya, mga tatalakayin, pakikialamang mga storya ng pag-ibig sa araw na ito, pwedeng-pwede kayong makibahagi. Huwag na mag-atubilit. Boom, karakaraka, cheres. Ayan. Pwedeng-pwede kayong tumawag sa ating hotline para marinig agad-agad ang iyong komento, suhestyon, reaksyon at opinyon sa kwento natin sa hotline number na 8470-1750. Again, pwedeng-pwede kang tumawag. Huwag kang maya. Tumawag ka lang. Sa 8470-1750. Pero kung shy type ka naman, ayaw mong marinig ang boses mo on air, baka makilala ng mga taong kakilala mo, pwedeng-pwede ka rin mag-text. Sa ating text line naman, syempre pag may hotline, may text line. Diba? 0999-376-6768. Ulitin po natin yan. Pwedeng-pwede kayong mag-text ha. Huwag na mag-atubili. Piso-piso lang yan. Kung only ka pa, huwag mo nang sayangin yung only mo. Text-text ka na dyan. Sa 0999-376-6768. Yan, may babatiin muna tayo. Ito, happy wedding. Happy 7th wedding anniversary. Ayan, kay Attorney McNeil Rante at sa kanyang may bahay na si Mrs. Annalyn Rante. Ayan, happy anniversary po. Sana all. Meron ba tayong ganun? Wala, gagawa sana na. All. Ayun, diba? Happy anniversary po. More years. Alam nyo, nakakatawa pag nagse-celebrate ng anniversary. Yung parents ko, no, nag-celebrate sila last year ng anniversary nila, 25 years. But yun, unfortunately, hindi na sila nag-celebrate ulit because my mom passed away. Pero still, diba, nakapag-celebrate sila ng 25 years. At sa lahat ng mga nagse-celebrate ngayong araw na to, stay strong! Love, love, love. O, diba? Ano pang hihintayin? Ano pang hinihintay natin? Eh di, doon na tayo agad sa inaabangan naman kung bakit talaga tayo nandito. Ito na ang ating unang Stories of Love. Magandang hapon, Miss Mara. Itago mo na lang ako sa pangalang Van. 24 years old from Rizal. Yan. Hi, Van. Yan. Honestly, single ako and very much available. Baka may mairereto ka. Joke. Meron. Alam mo, nagtago ka lang kasi sa pangalan, pero kung pinakilala mo yung sarili mo, bakit hindi? Ang dami kong friends na single, and let me just remind you, galing ako sa all-girls school, ha? So, eto na nga, tatlo kaming Thank you so much, Miss Mara, and I hope you can enlighten me on this. Big word naman po niyan. Cheres. Hindi, pero yung mga gantong kwento, parang may naririnig na rin talaga akong ganto, pero ito si Van ha. Ano to, pareho kayo ng type ng kuya mo. Ang hirap dito kasi hindi mo lang basta friend eh, 'di ba? Kasi yung friend mo nga may bro code na, eh. Bro code. May bro code na, 'di ba? Na pag friends, pag naging ex na ni ganto, dapat hindi na, alam mo dapat 'yan. Pero kasi ito, may feelings ka dun sa girlfriend ng kuya mo. Classmate. Ito po ang kwento po kasi nitong si Van, 24 years old from Rizal. Single siya, never had a girlfriend. Tapos merong yung pangalawa siya sa magkakapatid, tatlo silang lalaki. Yung kuya niya si Vin, 25, isang taon lang tanda sa kanya. Tapos itong si Vin, ang girlfriend niya yon ay yung kaklase nitong si Van na si Rhea, classmate niya yun. Tapos magtatatlong buwan pa lang yung kuya niya, pati si Rhea sa pagkakaalam daw ni Van. Pero yun, una pa lang crush niya na si Rhea, pero hindi, wala siyang lakas ng loob dahil nga daw torpe siya, kaya naging girlfriend nung kuya niya. Kaso nga, nag-cheat daw itong si Kuya Vin kay Rhea. At nasasaktan siya kapag nakikita niya na masaya si Rhea nang hindi alam yung ginagawa ng kuya niya kapag nakatalikod si Rhea. Ano daw bang gagawin nitong si Van? Dapat niya daw bang kausapin yung kuya niya? O mag-man up siya at sabihin niya directly kay Rhea? Papakanta pa itong si Van, no? I can treat you better than he can daw. Napapa Shawn Mendes. Ano yung face nito, no? Na-imagine ko tuloy siya yung itsura ni Shawn Mendes. Ang gwapo nito. Ang gwapo nitong kaedad kong to. Hindi ko masabing batang to, eh. Ang gwapo nitong kaedad kong to. Diba? Yan. Dapat ko bang kausapin si kuya? Kailangan ko bang mag-man up and tell it directly to Rhea? I get more broken-hearted, blah, blah, blah. Oo, kasi nga daw, hindi natitreat ng well yung crush niya. Tapos, kuya niya pa. Kuya niya pa yung nanggaganon. Alam mo, Van? Tama ba si Van? Una sa lahat, may mairereto ko sa'yo. Yan yung una mong tanong eh. Ngayon kung gusto mong tumawag ka na. Ay, may irereto ko sa'yo, nandito na yung number. O, bibigay ko na. Dito, on air. Para sa hindi lang kay Van, ha? Para na to sa lahat. Tapos nagulat yung best friend ko. No? Biglang, best, bakit ang daming titext sa akin? Ay, shoutout dyan sa best friend ko, ha? Si Jovellan Kahas. Ayan, nasa Batangas yan. Most probably tulog yan dahil night shift ang pasok niya, eh. Pero yun, lang, nilalighten up ko lang muna bago tayo magpunta sa exciting part. Exciting part, diba? Eto na nga. Sabi, una niya nga kasi tanong, daw, may mairereto ka ba? Yun nga, Van, meron. Kaya mag-text ka directly, ha? Mag-text ka directly sa landline, ay sa text line namin para mabigay ko sa'yo yung mga irereto ko. It's about time. It's about time to explore. Alam mo, at our age, iba-iba nga yung natin eh, yung ating mga pinatutunguhan sa mga panahon ngayon. Meron may edad natin, kagaya ko, may family na. Tapos may mga kagaya mo, hindi pa rin nagkaka-girlfriend. O, hindi ko pinagtatawanan, ha? Bakit? Ba't kayo natatawa? At least alam nyo hindi malandi itong si Van, hindi kagaya ng kuya niya. Ayoko na lang mag-talk pero nag-talk na. Eto na nga, sabi dito, dapat ko bang kausapin si kuya? Oo! Oo naman. Ano kakausapin niyo yung registrar niyo? Siyempre yung kuya mo. Kausapin mo muna yung kuya mo bago ka dumirekta kay Rhea. Alam mo, Van, ganito lang yan, ha? Diba sabi nga, blood is thicker than water. Blood is thicker than water. Ang cliche niya pakinggan, no? Pero totoo yan. Alam mo, ang mga ganyang bagay kasi, yan yung mga permanente, yung pamilya natin. Totoong hindi natin mapipili yan. Hindi mapipili ang pamilya kahit ayaw na ayaw mo yung isa mong kamag-anak na masyadong epal sa mga gathering. Lahat na ng bagay, basta pwedeng pansinin. Kahit hindi ka pansin-pansin, bubuklatin. Kahit ayaw mo yan, pamilya na natin yan. Nandyan yan forever and for life habang nag-e-exist ka. 'Di ba? Hindi natin mapipili. Pero itong mga love na to, kung girlfriend boyfriend pa lang din naman eh, well, kahit nga mag-asawa na eh, 'di ba? Naghihiwalay. Pero itong bond mo kasi sa pamilya mo, magkakagalit kayo at some point. Walang perfect family, ah. Van, walang perfect family. Hindi ko sinasabing pag ginawa mo to, forever kayong good ng kuya mo, na pag ginawa mo to, hindi na kayo ulit mag-aaway, hindi. Pero alam mo kasi, ang pangit lang pag sabihin, pero yan, babae lang yan, 'di ba? Kagaya lang din ko sa lalaki lang, 'di ba? Lalaki lang yan pag aawayan nyo or magiging mitya pa lang hindi nyo pagkakaunawaan bilang magkapatid. Pag nawala yung babae yan, pag nawala si Rhea eventually, kapatid mo pa rin yung kuya mo na si, sino siya? Hindi ko maalala eh, kasi cheater eh. O, oh, diba? Kuya mo pa din si Vin pagka nawala tong si Rhea. Pero, diba? Yun nga eh. So, sinong una mong dapat kausapin? Yung kuya mo. O, be open to your kuya na, kuya, actually gusto ko si Rhea. Pero sana i-treat mo naman siya ng maayos. Kasi sayang naman, kuya. Huwag ka magyabang na pinagbigyan mo siya na nag-giveaway ka kasi baka alam ng kuya mo, torpe ka. Tapos for nayabang ka na pinagbigyan lang kita ha, kaya ayusin mo, hindi ganun. At saka syempre mas matanda pa rin sa iyo yung kuya mo, kahit be it months nga lang eh, kahit nga after 3 months na pagkapanganak sa kanya, ikaw na yung pinagbubuntis ng nanay mo, kuya mo pa rin yan, nakakatanda pa rin yan sa iyo, 'di ba? Ang gusto ko lang sabihin sa iyo, ang bond ng pamilya para sa akin. Personally to ha, para sa akin po. Sa mga gusto pong kumontra ay nandyan, bukas na bukas po yung ating hotline at text line ha. Bukas po tayo sa mga suggestions, sa violent reactions tungkol sa nagsasalita ngayon. Pero para sa akin po kasi napaka-importante ng sense ng family. Naiintindihan ko na hindi po lahat ng tao perpekto ang pamilya at wala pong perpektong pamilya. Pero para sa akin po, personal kong opinion, disclaiming, pwedeng yung akong kontrahen. Para sa akin po kasi, kapag nandyan yung pamilya ko, malakas yung loob ko. Kahit saan mo ko isoga, kahit saan mo ko iharap, basta alam kong suportado ako ng pamilya ko o hindi man ako suportado, pero alam nila, tas at the end of the day, mapasubo ako sa mga ginagawa ko, alam ng pamilya ko, wala po akong kinatatakutan. Yun ang totoo. Ako yun na personal say ko yun about sa family. Ganun kasi kami pinalaki ng mami ko eh, na may takot sa kanila, pero hindi ka matatakot magsabi pagka pag oras de peligro na. Yung oras na kailangan mo na ng tulong, hindi ka matatakot humingi ng tulong sa magulang ko. Matatakot ka na magsabi, oo. Pero at the end of the day, laging pinapaalala ng mami ko yan. Pag ikaw may problema ka, pag may problema ka, sabihin mo sa akin. Kahit gaano kalaki yan, kahit gaano kababaw, kung hindi mo na kaya, sabihin mo sa akin. Kasi pag alam ko, magagawa na natin ang paraan, kahit anong paraan. 'Di ba? So ganun lang yan. It also applies to your brother. 'Di ba? Kuya mo yan eh. Hindi naman yung ibang tao eh. Bakit mo kailangan idirekta dun sa girl? Eh di ang labas din no, nangingialam ka rin. 'Di ba? Ayan. Pero dito muna tayo sa ating Facebook Live comment section. Listening from QC, si Malia Lovare. Happy listening, ha? Ayan, si Miss Caligay Reyes. She's listening with a heart. Heart po and happy listening. Tutok lang kayo hanggang alas 3 lang to. Everyday hanggang alas 3. Pero bitin tayo pag love ang pinag-uusapan, eh, no? Lalo na kapag may mga giggle factor. Alam nyo yan. Diba? Ayan, hello then. Good day from Canada. Ay, hello. Good day. Miss Celestina Araez. Ayan, maraming salamat daw. Maraming salamat din, Sir Ron Estrella. Thank you daw sa pagbati sa kanyang mama. Naku, wala pong ano man yun. Maraming salamat po sa laging pagsuporta sa Stories of Love at syempre sa DWIZ. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, Miss RG Chell. Syempre, eto, mawawala ba to si Miss RG Chell? Magandang hapon and happy listening. Hello rin kay Rex Espiritu. Magandang hapon. Ay, for the tutok ang person. Thank you po. Ayan, mag-usap tayo. Ganon. Ganun daw ha, Van ha. Tapos sabi ni Miss RG Chell, mag-usap ng kuya mo rather than Rhea. Kasi blood is thicker than water. Told you so. Told you so. Tapos sabi ni Miss RG Chell, mag-open ka sa kuya mo. Sabihin mo na mali ang ginagawa niya. Kahit kuya siya, correct mo kuya mo. Van. An, narinig mo yon? Van, come in. Charot. Van, pakigalawang baso. Hindi, pero yun, di ba, Van? Ayun, hindi lang ako ang nagsabi nun. Well, actually, hindi pa naman kasi sila nagre-react about dun sa sinabi ko about sa family, kung may violent reaction man dyan. Pero alam mo, Van, yung mga ganyang bagay, ano yan, communication yan, ha? Ano na dyan eh, mas maganda nang namumroblema ka sa love kaysa namumroblema ka sa pamilya. Kasi nga, ang love, mapapalitan yan. Sa totoo lang, ha? Sa totoo lang tayo, practical lang, ang pag-ibig, lahat ng pag-ibig na papalitan yan. Pwera lang yung mga pamilyang love na yan. Ang nanay mo, mapapalitan mo ba yan? Pwede ba kayo mag-break niyan? Hindi ba? Hindi. Ang tatay mo, magbe-break ba kayo niyan? Hindi. Pag nagalit ka ba sa kapatid mo, sabi mo, break na tayo, doon ka sa kabilang kwarto. Diba? Walang ganon, walang pamilyang nagbe-break, nagkakaaway sa kayo, naglalayo-layo kayo, pero walang nagbe-break na family. Kaya mas importante ang pamilya kaysa sa girls and boys, you know. Marami yan, napakarami nating choices. Choices. Options. Kaliwat ka na ng options. Hanggang sa makilala mo yung para sa'yo. Kung naniniwala ka, hindi, I don't think na naniniwala ka rin naman na si Rhea yung para sa'yo. Kasi para sa akin lang, ang pangit din naman na naging girlfriend na ng kuya mo, tapos girlfriendin mo. Just be nice siguro. Although, kung trip mo, ano magagawa ko? Sumulat ka lang naman sa akin. Ako pa masama, di ba? Pero balikan kita ha, wait lang. Oh, balikan kita, wait lang. Kala mo kausap tayo. Pero eto na nga, eto Van ha, papakinggan mo pa ha, at kayo rin po ng mga nakatutok, nakasubaybay, nakikinig, nanonood, kung nasaan man kayo ngayon, ano man ang ginagawa nyo sa oras na 2:25, magbabalik po ang Stories of Love. Stories of Love. At may sabit po. At nagbabalik po rin po ang Stories of Love. Baka pa rin po ang inyong kasama, Maravalle ha. Hanggang 3:00 lang to, second gap na natin to. Samahan niyo naman ako. Ang kwento natin kanina, para maipaalala ko lang po sa inyo at sa mga kakatutok lang din sa DWIZ, ang storya po natin kanina ay etong si Van, 24 years old itong si Van, at si Van ay namumroblema dahil in love ako sa girlfriend ng aking kuya. Patay tayo dyan. Ayan, mag-ingat po kayo. Pag ikaw na traffic ka, Miss Yasmin Pantaleon. Sige. Ay, may utang ka pa sa akin na. Next time, ikaw ang may kwento dito live. For the OT ha. Okay, sige. Eto na nga. Tapos ito si Van. Yun nga, bet niya pala itong girlfriend ng kuya niya noon pa. Kaso, torpe nga si Van, no? Girlfriend since birth. O, ayan. Naunahan siya daw ng kuya niya. Ano daw ang gagawin niya? Kausapin niya daw ba si kuya? O, na siya, man up. O, at sabihin niya direkta kay Rhea. Sabi ko nga, at sabi rin ng ating mga listeners at viewers, kausapin mo kuya mo. Diba? Sabi nga dito ni Rex Spirito, ayan. Diba? Sabi niya, at the end of the day, dapat ang pamilya ang magkakakampi. Wala nang papalit sa pamilya mo dahil anuman ang gawin mo, mahal ka nila. Take ama with a red ball pen. Isang malaking check. Diba? At the end of the day, family is family. Friendship, friend, nag-e-end. Girlfriend, nag-e-end. Boyfriend, nag-e-end. Ang family, it ends with Illy, I love you. Oh, charot. Ang daming gusto sa buhay. Hindi, pero ayun nga, diba? Alam mo, yan talaga yung sense nun. Ako kasi very, very family-oriented. Hindi, pero ang mga Filipinos, hindi lang ako. Ang mga Pilipino naman kasi, talagang tayo. Lihiti mong mga family-oriented, di ba? Parang inuuna natin lagi pamilya. That's also part of the reason bakit ang daming OFWs. Ayan, at dahil nabanggit ko na rin ang mga OFWs, hello sa daddy ko. Ayan. Lagi ko sinasabi, nasa Russia ang daddy ko, nasa Brazil pala. Ang bayan self, napakawala ko namang kwenta. Hello, ayan, hello sa daddy ko. Tulog yan sa mga oras na to. Pero ang daddy ko ngayon ay nasa Rio de Janeiro. Ang social, gusto ko makapunta dyan sa Rio de Janeiro, Brazil. Ayan, hi dad, love you, ingat, good night. Good night. Ayan na nga, so yun, ganun kasi ko, sobrang mapagmahal ako sa daddy ko, sa mami ko din nung nabubuhay pa. Tapos yung daddy ko, hanggang ngayon hindi ko kinakahiya, kinikis ko pa rin yung daddy ko. Dahil yung ibang tao, di ba, kapag sila malaki na parang parang aloof na, ay, ayoko, nakakahiya. Wag kasi, dad, nakakahiya sa friends ko. Hindi. Natutuwa talaga ako kapag sweet kami ng daddy ko, kasi hindi ko talaga kinakahiya. At least ako, may daddy ako. Hindi, diba? Yung ang daming taong gustong ganun. At saka alam ko lahat tayo, deep inside gusto rin natin gawin yon. Pero mas nauuna yung mga ego natin dyan sa mga yakap-yakap na yan. Diba? Nauuna yung ego natin. Naku, malaki na ako. Wag na yumakap. Wag nang humalik-halik. Naku, okay na yan. Pero ayun na nga, nalayo na tayo. Pero about family nga kasi. Kaya alam mo, Van, yun lang ang payo namin sa'yo. Ha? Namin to as general public na nakikinig at nakinig sa iyong storya, kausapin mo yung kapatid mo. Etong relasyon niya kay Rhea, kahit gaano mo kagusto si Rhea, relasyon pa rin nila ito. Hindi mo dapat pakialaman. Kausapin mo yung kuya mo. At the end of the day, mahalay na rin. Kung ang interest mo man kay Rhea ay jowain pa rin, parang wag na lang, diba? Kasi ang pangit din tignan, naging girlfriend na ng kuya mo. Girlfriend na. Pero again, kung yun ang bet mo, bakit hindi, diba? Nasa iyo naman yan. Ikaw ang magmamahal. Kami ba? Hindi naman. Kahit ano sabihin ng isang tao, ng ibang tao, pag mahal mo yung isang tao, mahal mo yan. Keber kayo, bahala kayo, magpakamatay kayo sa lahat ng sasabihin nyo. Be happy, Van. Swerte ka, nandyan yung family mo. Pero nevertheless, yun, kausapin mo na yung kuya mo, open up mo na lang din na gusto mo si Rhea in truth. Diba? Pero ito pa, isa nating story of love, ha? Ito pa. Kasi gusto ko rin to ipasok dahil nung nakaraan pa to, itong kwento ni Bianca. Ito naman ang isa pa nating stories of love. Magandang hapon, Miss Mara. Ako po si Bianca, 28 anyos, taga-Albay. Hello, Bianca. Yung fiancé ko po kasing si Bobby. Kapag magkasama kami, lagi pong hawak ang phone niya. Although hindi naman niya ginagamit. Hindi nagte-text or naglalaro. Kapag may natawag lang sa kanya, dun niya lang ginagamit. Pero hawak niya talaga. Problema po kasi, kapag hindi na kami magkasama, halos hindi naman siya nagre-reply sa akin. Kahit po sa mga chats ko sa kanya, hindi rin. Hindi naman po siya busy, madalas nasa bahay lang. Kung hindi ako kasama dahil work from home lang po siya. Maswerte na ako kung makatanggap ako ng isang message sa kanya. Ano pang dapat kong gawin? Dapat ko ba siyang gawing big deal? Natatakot kasi ako, baka niloloko lang pala niya ako. Teka lang, ang ano nung dulo. Parang ito yung problema niya about text. Tapos ang dulo niya, ikakasal na po kasi kami ngayon June. Ba yan? Ang problema mo, text pa rin. Tapos magpapakasal na kayo. Ano ba? Ano ba, Bianca? Diba? Bakit? Ano bang? Well, actually, sa panahon kasi ngayon, napaka-importante ng komunikasyon, no? Dahil alam kasi natin na sa bawat isa sa atin, alam natin na yung isang tao madaling ma-reach, na kapag yung taong yan hindi nag-ano sa'yo, na parang hindi ka binalikan agad-agad, alam mo na may something yan. Dahil lahat tayo ngayon, tutok tayo sa mga social media. Ang dali nating ma-reach pagka social media. Hindi na nga masyado yung text tawag na yan, eh. Kung tatawag man, over social media na rin or through mga Viber, mga ganon, diba? Mga online applications na din. Pero nevertheless, no, pag ganyan kasi, you will really feel bad. Na parang, oo nga, may mali ba dito? Ikaw po, engineer, may mali ba dun sa fiancé niya? Na hindi tumatawag, hindi nagte-text. Well, may mali? Ano? Hindi ko kasi mag-gets, eh. Kasi sa akin, ako personally, kasi hindi po ako texter. Hindi ako pala text. Pag tinawagan mo ko, sasagot ako sa'yo agad. Basta nakita ko, promise yan. Pero kapag tinext mo ko, babasahin ko, tapos akala ko nakapag-reply na ako. Kasi nag-reply na ako sa isip ko. Hindi, pero totoo yan, ha? So ako personally, hindi ko kasi nakikita yung mali doon na baka niloloko ka. Although, ito perspective ko to. So please tulungan niyo po ako. Kasi ako nga, sa akin, normal lang yung hindi ako nagte-text. At hindi rin ako, pag nag-chat ako. Pero yung mga text kasi, hindi masyado. Hindi na ako nagre-reply pag text, eh. Kasi lahat nga, pwede mo na idaan sa messenger, diba? Tapos kung urgent, feeling ko naman, itatawag naman ng tao. Hindi man sa phone number ko, sa messenger ko na din. Diba? So, hindi ko green gets. Para sa akin, parang pwede siyang normal. Pero at the same time, parang hindi rin normal. Kasi sa akin lang siya personally normal. Dahil ganun ako. Parang okay lang ako na kahit di mo ko i-text ng isang buong araw. I get it. Maybe you're busy. Maybe you're up to some things na really urgent na hindi mo ko nagawa i-text. Pero again, sabi nga, pero may times na hindi ako pumapayag na hindi ko matetext. Sasabihin ko sa isang tao na importante sa akin na alam kong mag-aalala na magiging busy ako. Ha? Pero yung mga pananaw ko dito, babalikan natin yan, ha? Pagkatapos lamang ng ating ilang paalala sa oras na 2:45, magbabalik pa po ang Stories of Love. Stories of Love. pa rin po ang Stories of Love. Ayan, pabebe ng Stories of Love. Ayan, nagbabalik pa rin ang Stories of Love. Ako pa rin ang inyong kasama hanggang 10 minuto na lang na alas 3. Nako, Maravalle lamang po. Pinag-uusapan nga natin itong kwento naman ni Bianca, no? 28 years old na taga Albay. Meron na siyang fiance. Ikakasal na siya sa June. Hoy, June na to ha. Sana Earl ha. Sana Earl. Pero may problema siya na ayokong isana, oh. Ito na nga ang problema kasi nitong si Bianca, ang kanyang fiancé na si Bobby, pag magkasama sila, laging hawak ang phone. Hindi naman daw ginagamit, hindi nagte-text, hindi naglalaro. Kapag may tumatawag lang, doon lang ginagamit. Pero hawak daw lagi. Pero ang problema niya, kapag hindi sila magkasama, halos hindi rin nagre-reply sa kanya. Kahit sa chats niya, hindi rin daw. Tapos, hindi naman, sure siya na hindi naman daw busy si Bobby dahil work from home. Tapos, yun, work from home daw, mas swerte na daw itong si Bianca na makatanggap ng isang message mula dito sa kanyang fiancé. Fiancé ha, hindi lang basta boyfriend ha. Ito daw bang dapat niyang gawin? Dapat ko ba siyang gawing big deal? Natatakot kasi ako, baka niloloko lang pala niya ako. Ikakasal na po kami sa June. Una sa lahat, umpisa pa lang ba ganito na? Kasi hindi natin sure sa kwento ni Bianca kung umpisa pa lang na relationship nila ay ganito na, di ba? Kasi kung umpisa pa lang, ganun na, bakit ka pumayag magpakasal? May ganito ka palang issue. Kahit sabihin mong napakaliit na issue niyan, text-text lang yan. Ano ba yan? Hindi nagre-reply noon naman, walang text-text, di ba? Sa totoong buhay. Wala naman ganun noon. Pero kung may ganyan ka ng issues, may ganyan ka ng doubts na gagawin mo ba, dapat mo ba siyang gawing big deal? Natatakot ka na baka niloloko ko ka lang pala niya. Oh, dapat una pa lang, nag-no ka muna. Teka lang ha. Wait lang, Bobby. Let's clarify one thing. Bakit hindi ka nagre-reply sa akin? Tapos gusto mo na akong pakasalan? Hindi, diba? Ganun, yun yung practical way of seeing it for me ha. Ako, being outside the box. Para sa akin, bakit ka pumayag kung umpisa pa lang gano'n na kayo? Diba? Pero kung ngayon lang, baka nag-iba lang yung ways niya. And since working from home, ba't naman inaasum mo na may time pagka nag-work lang from home? Diba? Yung may mga work from home na demanding ang work kahit nasa home ha. Tandaan po natin yan. Hindi porket work from home ay petiks ang isang tao. Talagang pag work-work pa rin. Diba? Lalo na yung mga talagang dedicated. Nakaka-insulto rin yung sinasabi ni Bianca dito na madalas nasa bahay lang. Tapos dahil work from home lang po siya. Diba? So, ibig sabihin, nagwo-work pa rin naman. Baka talagang hindi niya naman manage mag-reply. Pero pag magkasama naman kayo, nakikita mo rin naman na hindi naman pala text tong fiancé mo. Eh, bakit ka in doubt? Pero yun na nga sabi dito ni Miss RG Chell, girl, ano bang nasa kutob mo? Sabi dito ni Miss RG Chell, wait lang. Nawala yung comments ko. Sabi niya, ano bang nasa kutob mo? Kung may kutob ka, 90% tama. Ikakasal ka na sa June, tas nag-doubt ka pa. Paano yan? Malaking problema yan. Correct. Alam mo, yun nga diba? Hindi ko kasi sure, hindi kasi in-elaborate ni Miss Bianca kung ito bang hindi pagre-reply sa kanya ng kanyang fiancé has been going on since they've started o nito lang na mag-fiancé na sila, diba? Kasi pwede namang wala namang mali doon. Pwede rin kasi ako nga personally, may mga times na hindi talaga ako nakaka-reply. And for me, it's normal. Kung hindi ka rin makapag-reply sa akin agad, no hard feelings, promise. Nasabi pa dito ni Miss RG Chell, pwede mo din kunin ang phone niya if ever papayag. Kung hindi, ay, patay na. Correct, kasi pag nakipag-agawan niya ng phone, ay confirm na yan sis, tama na yan, lokohan na yan. Sabi ni Sir Ron Estrella, galing ko raw kumanta. Ay salamat po, you should hear me sing po ng yung formal, hindi po yung loko-loko, nagloloko lang po ako eh. Yan, ayos lang yun sa kuya daw. Ito naman yung sa story to ni Van, yung una nating story, no? Okay lang yun. Sa kuya mo napunta yung crush mo. Ouch, hindi po okay yun sa lahat ng instances. Ay, may listener tayo dito. Nakaka-excite naman po. Gusto ko lang pong i-acknowledge ang presence ng ating listener and viewer sa ating Facebook page na si Miss Ana M. Cancino. Ayan, sabi dito ni Miss Ana, may nangyari ba dati para pagdudahan mo siya? Better to talk to him. Be honest about how you feel. Pero be ready pag di favorable ang magiging sagot niya. Correct. Dapat ready tayo sa mga ganyan. Nabulol ako, na-pressure ako. Nahiya po ako kasi si Mama Ana po yun. Hindi, pero ayun po, diba? Yun nga, tama na. Tama talaga. Tayo kasi mga ano tayo eh. Usually, pag mga ganyan, gusto natin ma-resolve. Pero deep inside, takot tayong malaman kung ano yung sagot dyan eh. Diba? Dahil minsan dehado talaga tayo. Lalo na pag babae ka. Tapos ikaw yung mga may kinakaharap na mga ganyang issue. Parang, ano ba? Ako pa ba yung magsa-start nito? Ay, i-confront ko na ba? Should I confront the person? Should I confront him? Baka ako yung madehado. Baka at the end of the day, pagsisihan ko na ako pa yung nag-start ng conversation na to. Meron tayong ganyan. Pero since sabi mo nga dito, Miss Bianca, you're about to get married on June. 'Di ba? Marriage is not just ano ha, partnership ha. It's a lifelong, lifetime commitment, 'di ba? Ready ka ba sa ganyan? Kaya ba natin 'yan? Po, ako para sa akin, kausapin mo and pag-isipan mo. And if not, dito pumapasok na naman po, Miss Bianca, ang family. Family, talk to your family kung ano yung magiging opinion nila dito. Kasi yung pamilya natin, kaya maganda, kaya pangit. Kahit pangit lahat, i-judge tayo niyan, pero at the end of the day, yan pa rin ang kakampi natin. Yung pamilya natin, magagalit yan, maiinis, mabubuisit sa mga desisyon natin na hindi ganong katalino. Pero sila yung makakasuporta sa atin, mas makikita kung ano yung mas ikakabuti natin. Kasi usually ha, hindi lahat ng pamilya gusto ikakabuti mo. Totoo yan ha. Meron tayong mga relatives na ganyan ha. Pero hindi naman, hindi to first hand. Pero alam ko, merong mga relatives na ganun. Pero alam mo, yung family na as in yung mother mo, father mo, o kahit kapatid mo, kahit sinong nandyan sa immediate family mo, sila yung makakapagsabi sa'yo na, ay alam mo Bianx, ganyan din yung nafe-feel ko sa boyfriend mo, sa fiancé mo. Alam mo, nahihiya lang akong i-open up sa'yo. Pero ganyan-ganyan, ma-enlighten ka kasi sila yung kasama mo talaga. And at the same time, they've already met Bobby. What do we know about Bobby? What we know about Bobby is he works from home. Yun lang yung alam namin kay Bobby. At itong si Bobby, fiancé mo na siya, hindi siya nagte-text, hindi naglalaro. Pero at the same time, pag magkahiwalay kayo, hindi rin nagre-reply sa'yo. Diba? Yun lang yung alam namin sa story mo. Wala rin kaming side ni Bobby na baka ang explanation niya nga, I'm working. I'm working for our future. O, diba? Diba? Yun nga eh. Let's balance it out. Baka naman may explanation tong si Bobby dahil bukas naman yung linya natin. Pwede naman. Ayan, happy listening din to Miss Raida Colomente. Hello po, may pa-flowers si ma'am. Maraming salamat po. Ayan, para sa mga nagmamahal, no? Tayong mga tao, no? Iba-iba yung storya natin sa pagmamahal. Pero lahat tayo nakaka-experience magmahal. Lahat tayo for sure nakaka-experience masaktan, diba? Again and again, pag sinasabi kong ganito, kahit first boyfriend mo yan, yung asawa mo, first boyfriend mo pa rin, yung jowa mo ngayon. Meron at merong times na talagang nag-aaway kayo, nagkakasakitan kayo emotionally, pero wag aabot sa physical ha. Naku, pag physical yan, itawag mo na kaya. Itawag mo na kaya ito yan, wag po sa amin. Kasi wala po akong alam dyan. Ayan, mapapayuhan ka namin sa mga ano-ano, sa mga pwede mo, sa mga bagay na ayaw mo pa ikwento sa family mo, diba? Maipupush ka namin na, oh, this is the time that you have to open up to them. This is the time na sila yung makakatulong sa'yo dahil sila yung nandyan. Ito na lang, clincher to Van sa ating first story kay Van na 24 years old na in love sa girlfriend ng kanyang kuya. Alam mo, marami pa namang iba dyan. Hindi pa katapusan ng mundo. Marami pang babae, Van. Pero yung kuya mo, isa lang yan. 'Di ba? Siya lang ang kuya mo kasi pangalawa ka eh. So may bunso kayo pero siya lang kuya mo. Charot! Ang corny na, pero I'm just making the situation light a bit. Pero yun, bakit hindi mo kausapin? Baka yung kuya mo ma-realize niya, oo nga, ba't ako nag-cheat? Sige na nga, hiwalayan ko na lang din. Tapos, out of due respect, kahit kuya mo, syempre, may isip niya, gusto pala ng kapatid ko yun. Diba? Hindi natin alam what will happen. Communication is always and will always be the key to every situationship, relationship, and lahat ng ship. Mag-communicate. And to Bianca, communicate din. Kausapin mo siya, ano ba to? Pwede bang mag-adjust tayo? At least let's meet halfway. Pwede bang kung magiging busy ka? Tell me, Bobby, kasi ang hirap din na magsa-start tayo ng commitment, ng lifetime commitment, and we'll just go back to this gulo. So this, sasabihin ko kasi fiasco eh. Tapos babalik lang itong issue na to na bakit di ka na naman nagre-reply? Busy ka ba? Paalam mo sa akin, 'di ba? Pero kulang kasi tayo sa oras para ipaalam ko sa inyo kung ano pa yung mga gusto kong sabihin. Ayan, maraming salamat muna sa ating tech on duty sa pangungunayan ni Engineer June Aguba at nandiyan din si Engineer Jeric Barreto. Andiyan din ang ating communication assistant na si Miss Maze Alinio Dayon-Dayon at kanina si Miss Yasmin Pantaleon. Ang ating social media na si Kim Gomez at Elaine De Malanta, ang ating writers na si Eriam Sancho at Jen Patrolla. Sa lahat po ng tumutok, sumabaybay at patuloy na nakikinig po sa Stories of Love dito lamang sa DWIZ. Maraming salamat po ha. Talagang very much na-appreciate ko po yan dahil ako rin po mismo na-enlighten ako sa inyong mga opinion, sa inyong mga reaction sa ating mga storya, diba? Ako man yung wag naman dumating sa mga gantong pagkakataon, may knowledge na din ako na, sabi ni Miss RJ Shell ganto. Ay, sabi ni Miss Ana Cancino ganto, sabi ni Sir Ron Estrella ganto. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, susunod na po ang programang Senior Balita. Abangan nyo po, ako pa rin po yan. Kasama po si Miss Kimes. Ayan, maraming salamat po. Muli, magandang hapon. Ako po si Maravalle. Stories of Love.